guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ang topic natin today ay paano malalaman na buntis ang alaga nating aso. Bago ko umpisahan ang video ito, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe to our YouTube channel para updated ka sa mga i-upload naming video. So without further ado, let's get started! So ayun na nga guys, kaya ito ang topic natin today kasi may nag-PM sa akin na ate, ilang days po bago manganak ang aso, ate, ano ba ang sign na buntis ang aso? So maraming katanungan, kaya ito gagawan ko na ng vlog kung paano nagbuntis si Cookie. Pero now, hindi buntis si Cookie. Unang-una guys, bago kayo magpa-stud ng inyong alagang aso, dapat alam nyo na healthy ang inyong aso para hindi ito magiging problema kapag siya ay nabuntis. And hindi maapektuhan yung puppy. Isa ito sa question sa akin, gaano ba katagal magbuntis ang isang aso? From the last stud, doon kayo mag-i-start mag-count. So hanggang 63 days magbuntis ang aso. And sa pagbubuntis ng aso, merong napapaaga at merong sakto lang. So, ang sinasabi ko sa inyo, doon naman sa napapaaga ang panganganak ng ating aso, ito ay nagko-cause ng marami ang puppies niya sa tummy ng ating dam. So, isa yun sa dahilan kung bakit napapaaga ang panganganak ng aso, lalo na ito ay small breed. Eto, tinatanong din sa akin kung ilang weeks ba bago malaman na buntis ang ating alagang aso. Ang sagot ko dito guys, for 3 weeks hindi pa natin malalaman na buntis ang ating alagang aso kasi wala tayong test kit para sa ating alaga. Hindi katulad ng tao na once na de-delay lang, mayroon ng pregnancy test na mag-2-line, so nagiging positive agad. So sa aso wala pa tayong test kit. So, hindi pa natin yun malalaman na buntis ang ating alagang aso. Sa case naman ni Cookie, nung time na pakatapos niyang may stud, medyo matamlay si Cookie and then walang ganang kumain, gusto matulog lang ng matulog. So, yun lang ang napansin kong pagbabago kay Cookie. So, ito guys ang mga sign kapag buntis ang alaga niyong aso. Pang 28 to 30 days, doon yung malalaman guys na buntis ang ating alagang aso dahil mayroon na silang increased appetite. Kapag ganon, hayaan yung kumain inyong alagang aso kasi nagbabawi yun. Kasi after may stud, nagkakaroon sila ng morning sickness, walang ganang kumain. And yun ang napansin ko kay Cookie. And then isa din to sa palatandaan, ang enlarged nipples. So, mapapansin nyo guys na may pagkakaiba na talaga yung nipples nila. Lumalaki na parang nagkakaroon na sila ng gatas. So, isa yun sa palatandaan na buntisan yung alagang aso. Si Cookie that time, meron siyang morning sickness. Sa umaga talaga wala siyang ganang kumain. And pagdating ng hapon, doon siya lumalakas kumain. So, pinababayaan ko lang si Cookie that time and kung ano lang yung gusto ng aso. Sundin natin dahil buntis pagbigyan. So, yun ang mga sintomas guys kapag buntis ang ating alagang aso. And dapat guys, clear vaginal discharge. So, isa yun sa pinakatandaan nyo, mayroong lalabas na ganon sa kanilang vulva. And kapag kakaiba na yung lumalabas sa kanila na parang nana at may amoy, so, ipa-check up nyo na guys ng maagapan na inyong alagang aso. Dapat kasi, clear vaginal discharge ang lalabas sa bulba ng ating aso. So, pang 28 to 30 days at parang nalalaman nyo na may pagbabago na sa inyong aso. So, pwede nyo nang ipa-ultrasound ang inyong aso para ma-detect ang fetal heartbeat ng mga puppies. So, pang 50 days, pwede nyo nang ipa-x-ray ang inyong alagang aso para malaman nyo kung ilan yung magiging puppies niya. And may idea kayo para in case na sa bahay manganak yung alaga ninyong aso, alam nyo kung mayroong panglaman sa tummy niya at wala na. Pang second month ng ating alagang aso, doon na siya lalakas kumain. So totally as in malakas na siyang kumain at bumabawi na. So yun ang na-experience ko kay Cookie nung siya ay buntis. And mapapansin nyo rin, tataba ang ating alagang aso. At isa rin sa mapapansin natin, kapag buntis ang ating aso, lumalaki ang kanilang abdomen. So, isa yun sa sintomas na buntis din ang ating alagang aso. So, pang 45 days, at napansin ko kay Cookie, normal yon sa aso na mag-decrease ng appetite nila dahil syempre lumalaki na yung kanilang abdomen, so parang nahihirapan na silang punuin ang kanilang tummy ng pagkain. Pang 50 days, dun ko na nakakapa na meron ng laman ng fetus ang tummy ni Cookie. And then, pang 58 days, doon na sila nag-i-start mag-nesting or magkukot-kot ng kanilang pepestohan. So, ganun guys. Medyo irritable na ang kanilang katawan nun. Doon na sila mag-iikot-ikot, hindi na mapakali. Nag-i-start na lagi sila mag-nesting. So, parang naghahanap na sila ng pwesto kung saan sila manganganak. Complete development na yung puppies nun sa tummy. So, ganun yun guys. Nagsisimula na rin kasi guys na pumesto na sa birth canal yung mga puppies para lumabas. And then, isa sa mapapansin nyo guys, ang mommy dam. So, hingal na hingal na. Ganon si Cookie that time. Nung time na siya ay malapit ng manganak. So, ayun guys. Sana nasagot ko ang mga question nyo. And, sana may natutunan kayo sa aking questionnaire na story ni Cookie nung buntis siya. Ang mga anak ni Cookie ay malalaki na. 8 months na sila ngayon guys. Ayun, mga healthy naman ang aking mga puppies at nakakatuwa sila. So, ayun guys. Bago ko tapusin ang video ito, may gusto akong i-share sa inyong video na naghihit na si Luna. So, si Luna guys is late siyang nagkaroon. Si Chucky at Quinn sabay na nagkaroon and si Luna late siyang nagkaroon. Ngayon, naghihit si Luna and gusto niyang babahan si Bart. Buti na lang ayaw ni Bart. Sa tingin ko guys, ang aso parang tao din na meron ding, alam mo yung nagugustuhan na babahan. Kasi napapansin ko kay Luna, kahit nag-hit siya, hindi pinapansin ni Bart. So, ayun guys, panoorin natin ang video ito. Tingnan nyo guys, si Luna ay nag-hit. So, nagpapapansin siya kay Bart. Luna, nag-hit na ang bebe ko. Hindi pwede, bawal. Buti na lang si Bart ayaw niya kay Luna. Nagpapapansin. No. Luna, stop! Inaantok si Bart. Luna! Oo, ano man ang Luna ko. So, ganyan guys kapag ang babae ay nag-hit, siya na mismo ang nagpapapansin sa lalaking aso. And inaantok. Ayan, walang gana. Nag-ihit ang baby Luna ko. Ayan, matulog na lang kayo. Isa nga rin pala yun guys, question sa akin na, ate, bakit po yung aso ng kaibigan ko ayaw pong magpababa dun sa isang aso? Nag-ihit naman. So, parang ganun ang nangyayari guys. Parang tao din na may natitipuhan din silang kapartner na gusto yun ang bumaba sa kanila. And then, pag ganun guys, ayaw magpa-stud nung female dog at nag-hit na siya, kumuha kayo ng shooter. So, yun lang guys ang maipapayo ko sa inyo. And, ayun, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching and please subscribe to our YouTube channel and hit the bell button below para ma-notify ka pag may bago kaming upload na video. Bye at ingat po!